eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the Yo, what's up mga ka-nurse, mga studenters at mga dakilanders, mga sa kung saan man sulok ng mundo, especially sa Pilipinas. Dahil taga dito tayo, di ba? Ang gusto namin pag-usapan ngayon ay kung bakit kami nag-nursing. Bakit nga ba namin itong napiling course yung nursing? Para sa akin kasi, nursing, itong pinili ko, kesyo ano daw, mababa daw yung sweldo, daw masyadong kinikita pag dito lang sa Pilipinas. Oo nga naman, tama nga naman yung ganun. Pero ang pinaka reason ko kung bakit ako nag-nursing ay dahil sa AirMats ko. Kasi, bakit yung AirMats mo? Eh, nurse kasi yung nanay ko, public health nurse siya. Ba't ikaw, ba't ka nag-nursing? Bakit nga ba ako nag-nursing? Dahil din sa mga tita at tito ko. Kasi halos sa pamilya namin, puro nursing. Pero, hindi yun yung first choice ko. Kasi, niisip ko, mahirap ang nursing, guys. Mahirap. At napatunayan namin yun. Pero ano, maganda, masaya pag na-experience mo na mag-duty, ganyan, humawak ka ng mga iba't ibang patient, ganyan. Isa sa pinanagustuhan kong bagay kung bata ng nursing is yung uniform namin. Kasi galing ano, from student Arellano kami. Ako, nag-first year ako sa UERM, then lumipat ako sa Arellano University. So, nagustuhan ko dahil sa uniform. Kasi all white, parang ang ganda tingnan, ang linis tingnan. Dumi na nga ng mukha ko. Dumi na ng mukha ko. Siyempre, babawi na lang ako sa uniform na maputi. Pero, kung napapansin nyo, ang uniform ng babae is, anong kulay ba to? Blue? Light blue? Ganyan. Parang uniform siya ng UP. Inisip ko din nung una, ano, akala din ng AirMats ko, ano, white, ganyan. Tapos nagulat din ako, bakit, ala, ba't ganito, ganyan. Kahit ayun ako, naman daw, yun naman daw talaga. Nung lumipat ako ng Arellano, di, pagpasok ko sa office, may mga estudyante, tapos ganito yung uniform. Pumasok sa isip ko, ay, baka ganyan din yung uniform ng mga lalaki, kulay blue. Tapos, tinan niya yung parang sales lady. Pero hindi lang pag nag-duty, maganda. Kasi may 4 types na uniform ang nursing. Type A ang all white. Type B ang school uniform. May kita nyo dito. Type A ang all white. Type B ang school uniform namin. Black ang pants. Ito, type B to. Ayan, type B. Ito, type A, pero white pants yung sa baba namin. Mm-hmm. Pababa. Tapos yung type C, yun yung bachelor. Tama. Tapos, maliban pa doon, mayroon kaming scrub suit. Oo, scrub suit. Ginagamit namin siya pag mag-duty sa special ward, katulad ng MICU, SIKU, DR, OR. OR. Yun. Tapos, syempre, pag may scrub suit, may SMACKDOWN! Tama, SMACKDOWN. Hindi namin malilimutan yung SMACKDOWN na yan. Mapapagalitan kapag wala kang ganun. First year to fourth year experience namin. First year mo na, first year. First year. Simula tayo sa first year. Ang pinaka-hate na subject ko noon is anatomy and physiology. Bakit? Bakit? Kasi pag-aaral mo dito yung body parts ng buong katawan and ang function niya. Lahat, yun. As in. Para sa akin, ito ang pinaka-importante yung subject. Kasi kung hindi mo maintindihan ang anatomy, pag pinag-aralan mo na yung interest na subject sa higher year, yun, manlito ka na. Hindi mo alam, example, hindi mo alam ang deltoid. Intramuscular mo sa deltoid. Saan ba yung deltoid? Pag wala sa isip mo, wala. Hindi mo alam. Papagalita ka ng CI mo. Ah, siya nga pala ang deltoid is, ito, muscle. Deltoid muscle. Ako naman, first year experience ko, pinakamahirap na subject talaga sa akin is microbiology. Lalo yung mga term, hirap na hirap talaga ako mag-pronounce. Microbiology, dali-dali ng microbiology. Siya ato pinakamababang grade nung
Na-pusher ako. Pero okay lang kasi magaling yung professor namin doon. Tsaka doctor siya. Si Doc. Doc. Basta si Doc. Tapos, second year experience. Ayan. Dito na papasok yung duty. Yeah. Clinical. Yeah. Clinical area, yeah. Sa hospital. Bale, ibig sabihin, once a day, to second year, may duty na kami sa clinical. Ang duty namin yun is every Thursday. Yeah. Dito rin papasok ang CHN. Pero wait. Bago ka muna magkapag-duty doon, syempre kailangan may, tawag doon? Cupping and pinning pa pala. Cupping and pinning. Hineld yun sa PICC, yun sa amin. Kasama namin yung ibang branch ng Arellano. Branch namin is Legarda. So, AU Legarda. Yes. Kung makikita nyo doon, papicture na ako sa amin. So, yung dalawang branch naman is Pasay and Pasig. Yan. As ayun. Cupping, pinning, ganyan. Para makapag-duty ka. Kung walang ganun, bawal mag-duty syempre. Kailangan mag-cupping and pinning ceremony ka muna. So, ang first experience ko sa duties, hindi ko alam na magiging malakas ako mag-vital signs. Expertise yun ng nursing major in vital signs. Ang major ng mga student nurse dyan. Nakaka-relate mga student nurse dyan. So, ang third year experience, dito papasok ang MS. At... Second year experience, dyan yung ang mga topic dyan is OB. Maternal and child. So, the whole SEM, first SEM and second SEM, ang topic niyan talaga buo is maternal and child. So, nakapag-duty na kami sa special area. Yan, DR. Delivery room kami. Nagpaanak kami, nag-assist sa doktor. Sa third year, pag pumasok na sa third year, papasok ang medical surgical. So, ang clinical area namin na special is operating room. Yan. Then, may ano rin kaming subject, NCM 105 is... Wait lang. Anong experience mo sa DR, sa delivery room, nung nakakita ka? Yan, wala naman. Normal na sa akin. Siyempre, as a nurse, normal na sa iyo. Pero siyempre, first time kong ma-experience sa DR is... Yung nakakita ko ng mga iba't ibang uri, iba't ibang itsura ng mga iba't ibang uri ng V. V as in victory, as in ba. Alam niyo na 'yon, guys. Ayan. So, third year. Ano nga ang experience mo sa sa operating room? Operating room alam niyo ba? Experience mo? Ngayong fourth year na kami. Wala po experience sa operating room. Alam niyo kung bakit? Bakit? Kami yata yung pinaka-toxic na duty doon. As in, wala. Toxic lang ako yung ginawa. Pagka-duty namin doon, Wednesday. Bali, yung mga intern na surgeon doon, may exam. So, hindi muna tumanggap ng mga... kahit anong surgery na procedure. Okay. Next week, alam niyo bakit may mga maraming surgical procedure na ginawa. Pero alam niyo bakit di kami nakapag scrub nurse and circulating nurse? Bakit? Ay, nag-circulating nurse kami. Pero alam niyo bakit hindi kami nakapag scrub nurse? Malas namin. Bakit nga? Walang sterile gown. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. kami ata yung pinakaswerteng group sila. Talaga. Sila yung group so, nila. So, problema na lang namin ngayon, magpapasign po kami sa... May kukuha ka ng cases mo doon. Sa DR. DR una, tapos na kami doon. Tatlong cases sa doon. OR. Ibang cases naman yun. Kasi required yun bago ka graduate, syempre, kailangan So, sa kanila, isang buwan sila nag-duty sa
OR. Oo. Lagpas-lagpas, ang dami nilang cases. Sobra. Kung pwede lang mamigay. Veterans pa kami. Kung pwede lang nila ipamigay, ipapamigay nila. Kami, ako, isang case lang, circulating nurse pa. Hindi ko man lang maranasan mag... Dok, eto na po yung Kelly curve. Dok, eto na po. Dok, punasan ko magpawis na. Pawis! Mali ka na! Naranasan ko yun. Nag-circulating nurse ako. Tapos niloko ko nung... ano, ng scrub nurse ko na RN. Sabi, punasan mo yung pawis ni Dok. Eh, yung pala, naglolo ko lang siya. Hindi po na ako naman. Pinunasan mo naman. Siyempre, sunod ako eh. Ano eh. Pinunasan ko naman. Sabi ng doktor, maniwala ka dyan. Huwag ka maniwala dyan. Ayun, ang, ayun, maganda naman yung mga case na nakuha namin. Kasi ortho, ganyan. Ano pa ba? Cholecystectomy? Ay, ano ba? Oh, yun. Ganun. Third year rin yung pinaka-special sa amin kasi yun yung year na landian days namin. Oh, ang isang katulad mo. Naging kami ng third year ang... Kasi ito ang kwento nun. MS, ako yung talagang consistent sa classroom. Tapos siya, nagpapatuloy. Joke lang. Pero kami yung consistent. Magaling kami eh. Magaling. Taga-Arellano, magaling yan. Yan, kaya no? Mag-enroll na kayo dyan. Oo, magagaling din yung mga prof dyan, kala nyo. Fourth year experience yan. Oh, fourth year. Dito na papasok ang... course audit na pamatay. Kumbaga, grabe yung pre course audit. Board exam yan. Ng nursing. Hindi naman yung mawawala, ibang school, may ganyan din. Pero, sa amin kasi, ang may hawak sa amin is PRN. PRN, yung review center. Uh-huh. Ang hirap, grabe, sobra. Oo, ang hirap talaga. Patayan maiiyak talaga. Talaga sa hirap. Pero, kaya yung mga nagsasabi ng, ano dyan, mga nagsasabi yung madali lang yung nursing. Yes, ah, alalay lang ng doktor. Subukan nyo. Ang hirap kaya. Subukan nyo kasi. Ayun, tapos, ayun, duty pa rin, ganyan, Monday to Sunday yung pasok namin, kaya sobrang hirap talaga, kaya kailangan ng time management. Tama, pag time management. Kaka-time management mo. Guys. Kaka-time management mo. Hindi mo na alam yung oras. Hindi mo na alam kung paano i-manage yung oras mo. Yun. Oo, minsan hindi mo na alam kung anong date na ngayon, ganyan. Kasi ang daming gagawin, daming requirements. Ayun. Okay, so, fourth year, then nakagraduate ka na. Pag-usapan natin. Meron pa! Disaster! Oh, explain mo naman. Oh, fourth year. May ano, may so ganyan, fourth year ganyan din, may ano kami, disaster nursing. Mm-mm. So, kami ang tutulong sa inyo kapag may fire, may earthquake, flood. May flood. Train kami as a studenters. Alam namin ang mga gagawin namin. Mm-hmm. Kaya maganda mag-nursing. Nakakatulong ka na sa tao. Kahit mababa ang sweldo mo. Nakatulong ka sa tao. Diba? So, and pag ano, pag tapos ng nursing, sobrang saya na. Talaga, as in. Tas, pagka-graduate mo, mag-board exam ka, nakapasa ka, 2 years experience sa hospital, tas lipad ka na agad. Yes! UKRN or USRN, diba? Maraming opportunity. NCLEX, IELTS. Kaya magsabi diyang di magandang nursing, nagkakamali po kayo. Ganda po ang nursing. Pogi din ang nursing. Diba? Tayo eh. Magandang nursing guys, pero magastos din. Kaya kailangan tama, magastos. Mag-aral kasi sayang. Sayang panahon, sayang pera. Pag-uusapan naman natin is, para sa akin ang magandang puntahan ng bansa. Ako ang dream ko na puntahan na bansa is talagang US, United States of A. Kasi mahirap talaga makapunta doon, lalo na kung wala ka talagang... Ako may mga tita-tita ako doon, pero kung... Ano, kung wala ka talagang kakilala, mahirap makapunta doon. Kailangan may mapangasawa ka pang green card holder. Oh, naman! Oh, para pumunta ka agad doon. Pero kaya naman kung talagang porsigido. Ikaw, anong gusto mong punta naman sa pag naging RN ka? Una, inisip ko, ano, UK. Kaso, ayoko na. So, nang pangalawag ko, Canada. Pero okay naman doon kasi ito yung tita ko, ganyan. Tapos, US,
US kasi US, ako din US kasi US yung pinaka the best na ano kasi pwede mong makuha yung parents mo ganyan. Mm. Pwede ka magkaroon ng sarili mong green card. Oo, petition ayun. Kaya helpful. Kaya abangan nyo kami. Malay nyo, someday maging nurse nyo kami, magpakabait kayo sa amin. Magiging nurse nyo kami, kami mag-aaral sa inyo. Siyempre, experience muna dito. O paano na, RN na kami. Siyempre, baka makita nyo kami kung anong hospital ba naman yan. Di ba? Anong hospital? O, mas makikilala nyo ako. Ang pangalan mo. Okay, sa mga gustong mag-nursing dyan, mga balak kumuha ng nursing, sana may natulong tong video na to. Huwag nyo kalimutan mag-like, comment, and subscribe. At huwag nyo kalimutan ang worth it ang nursing. Okay. Dito tayo. Uy, nga. Medyo dito tayo. Bye-bye.